kung matalino ka, edi piliin mo ko. Kasi kapag ako ang pinili mo, ang tawag doon, matalinong desisyon. Maganda na. Wow, self-proclaim. Ibang level ang confidence. May kahit papano na ipundar na. Sama ng loob. Charot. At higit sa lahat, mas tapat pa ako sa tanghali kong magmahal. Kaya kapag matalino ka, mga katulad ni DJ Rakitera ang iyong pipiliin. Charot with harot. Oy, pero syempre, nagbibiro lamang po ako. Kayo naman, huwag kayong masyadong magseryoso. Ako lang to. Pero ito talaga yung tanong ko sino dito mga matatalino? Diba yung mga matatalino normally kapag bata pa, nagiging scholar? Lalong-lalo na kapag tama yung pinasukan na eskwelahan o di kaya naman nakapasa sa scholarship program or sa scholarship examination ng bawat paaralan. Tapos kapag sobra talaga yung IQ level, siya ay pinag-aagawan ng iba't ibang tanyag na universidad. Diba may ganun? And just to let you know, kabisyo, meron akong nakitang magandang oportunidad para sa mga kabisyo natin out there na talagang matalino. At sa sobrang talino niya, nag-master's degree na siya at patungo na siya, interesado na siyang mag-PhD as in doctor's degree. Hindi siya magiging doktor-doktor talaga na nag-o-opera. Iba po yun. Pero ito yung PhD scholarship program ng De La Salle University. So meron pong in-announce ang De La Salle University na meron silang St. Miguel Febres Cordero PhD scholarship program. At ito pong scholarship na ito napakagandang balita nito. Full yung tuition fee, yung miscellaneous fee, waived yun. Tapos meron pang allowance na 35,000 petot a month for 4 years. Grabe naman yun. Parang asarap mag-aral. Pero ang hirap mag-aral pag wala ka talagang brain. Diba? Paano ka mag-aaral kung wala kang utak? So, kailangan may utak ka muna. Yun yung number 1 requirement. At hindi lang basta-basta meron kang utak. Dapat may laman yung utak na meron ka, kabisyo. Para makapasa ka sa mga ganyang klaseng scholarship. And natutuwa po ako, by the way, sa mga eskwelahan na nagbibigay ng scholarship sa mga matatalino. Kaya lang, syempre, nakakalungkot din yung ibang mga kabisyos natin out there, yung mga pamilya out there na wala talagang pera o kakayahan para may pag-aral ang kanilang mga kaanak o kapamilya. Siyempre, hindi lang naman pang school yung iisipin na fee. Kumbaga, nandyan yung allowance everyday, pamasahe everyday, yung layo, yung responsibilidad sa pamilya, yung ganun ba? So, meron talagang isasakripisyo. At kung ang goal ng isang tao ay makapagtapos ng pag-aaral at makapagbigay ng karangalan sa kanyang pamilya, ako, sabihin ko talaga, mag-aral ka. Kasi yan ang hindi mananakaw sa'yo kailanman. Ang talino mo. Ang laman ng iyong utak. Yan. Ang pwedeng manakaw sa'yo, halika. Iba pala yun. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito at siwa kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At least, palagi naman akong maganda. Oo, ako yon. Ako lang to, DJ Rakitera. And today, Friday, of course, maghiyawan ang mga ma-el. As in, malalambing. Kasi nga ibibigay ko na ang patikan ng SPG. As in, Super Bagnern Secret File.
Pinakitaan ako ng ulo ng cobra sa video call. Ay, ang lupit naman nun. Ka-video call mo, ulo ng cobra? Sino nang nakakita dito ng ulo ng cobra habang may ka-video call? Iba yun nakakatakot yun pero okay din pala yung ganun kasi at least di ka tutuklawin. Anyway, kabisyo, abangan mo yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG as in Super Backgammon Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!